up mga kaparakilyo? Ayan o, Abi kay Kim. Boy, katropa. Pwede, katropa Shine. Ayan o. Ayan o, reng-reng. Tanag yun eh. Ayan o. Oreni mi Abi-Abi na purang Kapampangan vlogger. Ayan na. Kuya, itulog. Madalong tumidulog. Ayan. Pare, hanggang gawa ka ang atwang kamarinahin manyan. Sangat papat. Tingin mo ayo. Oo, abangan nyo ah. MVP. 300 points. So ito na guys, sinumpisan na yung game at syempre inumpisan tayo pa mo kayo ni Pamamia tribute kang Rene Batabornia na MVP bilang Pamamia 8 second violation both team at may pa 8 second violation na po bilang pagrespeto at tribute kang Rene Batabornia mga bossing at apin po ini yung Kapampangan influencer exhibition game ayan yung miyayaliwang content creator kaya ni Pampanga mga boss at solid ing saya mga boss layo nyo naman ka Lock 1 din yung Kapampangan influencer ni Team UK United Kapampangan influencer mga boss abi ako ito po ni kung may katalang bola ng karela ka teammates pelit ang dongan all out mga boss palit ka agad kaya may nga Manalbeo, deng audience mga boss ay maili na lamang talagang solid itang saya experience kayo mga boss at syempre may itong karangalan kaya kaming Poraqueño vloggers na magumpisa pa mo kayong larangan ni pa mga content creator talaga na may payabe karening may itong mukha ng Alben mi dati na idol tamo mga boss dati Alben mi labo ngayon kaya Alben mi nalo kaya mga kanining event mga boss kami man talaga player pero maswelo kami na may invite kami kaya nga makanining event mga boss syempre maragula ka pa salamatan kang Joby Aberestona or Kabalen Hoops kaya pa mag-imbita at pa magtiwala suporta na kaya kami Poraqueño vloggers na simula kanita na talaga mag-upisa kami pamuitang suportahan ng Kabalen Hoops kaya kami magbayo ang ganang ngayon mga boss mga Kaporaqueño kaya patuloy na supportan tayo po yung Kabalen Hoops at rampang miyayaliwang content creator na Kapampangan. Solid, ing saya. Sana Albania po ini at talagang mag-enjoy kayo mga boss. Kaya nung umpisa, talagang comedy pa mga bossing na mga Kaporaqueño pero ketang bandang third and fourth seryoso ng laban. Kaya katindi na yung bakbakan mga boss. Mira siya pang double overtime kaya siyak na mag-enjoy kayo. Sulit, ini at libre ing pamanalbe karang makanining event mga boss. At soon, sana may dalayari kayo ng Porak mga boss na abangan tayo po. At dakal pa ang tutuking event ng Kapampangan content creator na miyabi-abi. Kaya Albania po yung video ngayon ni God bless everyone mga Kaporaqueño. Yo, gising ng tropa, camera ready na. Poraqueño Vlogs, dala ang saya. Mula Porac hanggang buong Pampanga, pride ng bayan sabay natin ipakita. Si Boss yun ang leader, hawak ang kamera. Bawat eksena nila puno ng ligaya. Si Boss din kasama, astig sa trip. Sa bawat prank at comedy panalo ang script. Si Harold J laging naakabang. Bawat bagong content siguradong tatak ng tropang tunay na samahan. Si Boss Bakiro walang minti sa gawa. Good vibes ang hatid sa bawat madla. At si Soy nandyan dagdag saya sa tropa. Pag sila nag-vlog tawanan ng eksena. Isang barkada, isang pangarap. Poraqueño Vloggers sumangat bawat hagbang. Hey hey, taas ang kamay. Porac at Pampanga isigaw ng sabay. Prank at comedy sayang dala. Poraqueño Vloggers kasama ka. Kung negosyo mo'y gustong makilala, ipakita natin sa buong banla. Produkto at serbisyo ating suportahan. Lokal na negosyo sabay pagyamanin ng bayan. Hindi lang content, puso ang puhunan. Kwento ng tao ang aming dahilan. Mga tindahan, kainan at negosyo, binibigyan ng spotlight para masumusad ito. Porac ang
picture. Ay, sorry.